Amang Diyos na pinakamakapangyarihan sa lahat, na sa isang salita, nilalang ang mundo at patuloy na nangungusap sa sangkatauhan. Taos-pusong aming pasasalamat, kaming mga naglilingkod sa bayan bilang online media broadcasters, mga mobile journalists at 10 ng aming mga kapatid sa pamamahayag. Pinupuri ka namin sa ipinagkaloob na malikhaing talino, kaalamang teknikal at kakayahang panaigin po ang katotohanan. Magtaglay po sana kami ng karunungan, matibay na integridad, malawak na pananaw at makatarungang mga desisyon sa aming mga tungkulin. Naway magsilbi po kaming tinig ng mga mahihina at hamon sa mga makapangyarihan, tagapaghatid ng kaalaman at kaliwanagan sa mga nagugulumihanan. Tulungan niyo po kami na magampanan ang aming mga propesyon sa pinakamataas na antas, lalo't higit sa panahon ng kasalatan, kakulangan ng oras at matinding kompetisyon. Patatagin niyo po kami laban sa mga tukso na sumang-ayon sa kung ano ang nakararami, maghaka-haka, makisama sa mali at ang magmadali. Tulungan niyo po kami, ang mga manonood, mga mambabasa at mga taga-suporta na magampanan ng aming mga papel ng may talino at pangunawa ng ang katotohanan at kagandahan po ang manaig sa online media. Iniaalay po namin ang panalangin ito sa ngalan ni Jesus na tagapaghatid ng magandang balita, naghayag ng kanyang katotohanan at nag-alay ng kanyang sarili sa sanlibutan. Amen. Narito ang mga isyong dapat abangan sa Kamaong Asero. Pagbaba ng bilang ng mga nagugutom ayon sa SW's Hunger Survey, ikinatuwa naman ang palasyo. Senador Gatchalian nais panagutin ang DOE at ERC sa kakulangan ng supply ng kuryente. 8 bloke ng cocaine na recover po sa Dinagat Islands. Tracker team ng PNP tutugisin na raw si dating Colonel Asierto. Samantala, Pilipinas tumanggap ng $148 milyong sa China. Tuloy pa rin ang search and retrieval operation sa Chuson Supermarket sa Pampanga. Repair naman ng mga simbahang nasira ng lindol papupunduhan sa DBM. Korte, ibinasurang hirit na writ of habeas corpus ng 3 NPA. Pagsasaayos po ng Clark International Airport, aabutin daw ng susunod na buwan. Cotton Cup huli po sa Pasay City. 1 milyong reward naman sa makakapagturo sa ambush suspect sa Negros Occidental, inilaan po ng gobernador. Pangaharas ng private armed group sa mga residente ng Sultan Kudarat, isinumbong na sa AFP at MILF. 70 rebelde sumurrender po sa lalawigan ng Ifugao. 17 kababaihan na ibinubugaw na rescue. At SK National Convention 2019 isinasagawa ngayon sa Baguio City. Live from the studios of Leader News Philippines, Errol Dakame of Kamaong Asero starts now! Sa kabila po ng napakaigting na anti-drug war ng gobyerno, bakit lalong lumalala ang droga sa bansa?
Yan po ang ating tanong sa bayan sa hapon pong ito. Ulitin natin, sa kabila po ng napakaigting na anti-drug war ng gobyerno, ay bakit lalo pong lumalala naman ang problema ng droga sa ating bansa? At sa ating gabay buhay mga suki, basahin po natin ang mga nakasulat po sa mga taga-Efeso sa Kapitulo 1, versikulo 7. Tinubos tayo ni Kristo sa pamamagitan ng kanyang dugo at sa gayon ay pinatawad na ang ating mga kasalanan. Ganoon kadakila ang kanyang kagandahang loob. Magandang hapon po sa inyong lahat. Ako na po ito si Errol Dacame. Welcome po sa pandaigdigang broadcast ng Kamao Ngasero sa Leader News Philippines. Sa bayang napapanood po sa Pinoy Extreme Channel sa pamamagitan po ng simulcast and telecast. Ang Pinoy Extreme Channel po mga suki ay available sa Channel 106 ng Signal Cable, Sky Cable Channel 217, Cable Link Channel 59, Destiny Cable Channel 84, at sa 1,000 mahigit pang mga cable companies nationwide. Ang programa po natin ay pinalilipad ni Broadcast Officer Clarence Andaya, habang nakaremote po sa atin si Engineer Oliver Lico, ang ating Operations Head, at ang ating Creative Director Mark Anthony Reynoso. Piling po natin ang buong puwersa ng Leader News Philippines News and Current Affairs Team, ang ating mga reporter na magdadala po ng mga preskong balita. Kami po ay handang-handa na pong maglingkod sa buong mundo, especially sa mga Pilipinong suki ng ating programa. Ang telepono po natin ay 0927-494-2175 at 0949-736-5000. Huwag niyo pong kaligtang i-like ang ating FB page ng Leader News Philippines, mag-comment, i-follow at i-share nang sa ganun marami po nakababatid sa mga katotohanan at mga katotohanan lamang na nangyayari po sa ating bansa. O bueno, mga suki, iratsada na muna natin ang mga balita courtesy ng ating mga Leader News Patrol. Unahin po muna natin ang update patungkol po sa problema sa kuryente. Senador Gatchalian, nais daw papanagutin ang Department of Energy at Energy Regulatory Commission sa kawalan po at kakulangan ng supply ng kuryente sa iba't ibang lugar. Narito po ang report ni partner Jojo Sikat. Yes, parang Joe. Magandang hapon. Go ahead. Naniniwala itong si Senador Win Gatchalian na liable sa administrative case ang Department of Energy at itong Energy Regulatory Commission dahil sa kapabayaan at kawalan ng aksyon laban sa mga power producers na pasaway. Aniya ni Gatchalian dahil sa walang napaparusahan kaya nagpapatuloy itong power outrage sa bansa. Lumabas sa pagdinig na may kapangyarihan itong ERC at itong DOE na magpataw ng parusa sa mga power producers o mga power plant na hindi susunod sa maintenance schedule, subalit walang ginawang aksyon ang mga naturang ahensya. Naalala pa ni Gatchalian na noong 2016 ay nagsagawa na rin ito ng pagdinig sa power outrage matapos ang ilang taon na ulit na naman ang naturang insidente. Ano yan ang senador? Tama na yung puro rekomendasyon ng DOE at itong ERC sa naturang issue, kundi panahon na para patawan ng parusa ang mga hindi sumusunod sa itinakdang maintenance schedule ng mga power plant na nagiging dahilan nga ng rotational brownout. Ayon dito kay Gatchalian, question, kaya nga sabi ko kanina, bakit dati pang pinag-uusapan hindi pa na-implement, no? At kaya ngayon ipupush natin na ma-implement na kaagad to dahil hindi na sapat yung usap ng usap, research and research. Importante yan, ini-implementa na dahil pangalawang hearing ko na, no, as the chairman of the Energy Committee na tungkol sa red alerts at brownouts. In 2016, nagkaroon tayo ng hearing na ganito rin yung pinag-usapan. Ngayon, 2019, ganito na naman yung pinag-usapan natin. Sabi mo yan, reliable sa mga ganong lapses kasi paulit-ulit. We will hold them also administratively liable, no, dahil trabaho ng Department of Energy yan, trabaho ng ERC yan, at dapat action na, no? Hindi yung puro recommendation at research. Importante action na ngayon. And administratively, pwede rin sila maging liable dyan. Liable yung DOE and ERC.
Kaugnay nito, lumabas naman sa pagdinig at tiniyak nitong si ng DOE at mga power producers na walang magaganap na brownout sa araw ng halalan sa Mayo at 13. Subalit hindi naman may pangako ng mga power producers na hindi magkakaroon ng brownout ngayong tag-init hanggang sa panahon ng tag-ulan dahil sa manipis na nga ang reserba ng supply ng kuryente dahil sa sabay-sabay na maintenance shutdown ng mga power plants. Ito si Jojo Sikat nagulat para sa Leader News Philippines. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Thank you very much, parang Jojo Sikat sa report pong yan. Dapat lang, kasi alam niyo ho, every time na lamang na nagkakaroon ng tag-init or sumasapit po ang summer, ganito po lagi tayo. Para bagang mind conditioning na lamang na, sige, summer na, magtiis-tiis na lang kayo. Samantalang, meron po tayong mga ahensya po ng gobyerno dapat talaga nag-aasikaso para maging sustainable. Sustainable ang supply ng kuryente because the supply of energy is very, very important to the sustainability also of our economy. Ayan. And the businesses that makes the economy. Ayan. Kasi kung ang mga negosyo po ay magsasuffer dahil sa kakulangan po ng supply ng kuryente, production ng mga pabrika, at operasyon ng mga negosyo ay mababalam, of course, iyan po ay negatibo ang dating sa ating pambansang ekonomiya. At yan po ay siyempre magre-reflect sa uri po ng pamamahala ng gobyerno. Ayan, dapat lang papanagutin kami dito sa broadcast operations kapag walang kuryente dahil hindi pa ho kami nakakaipon ng sapat na pambili ho ng generator, edi pag brownout talaga. So, we're asked kung we have a stable supply of electricity, everything is normal. Everything will be okay. Yan po ang bottom line yan. Ayos, tuloy tayo. Samantala, ang Villar Sipag Farm School nakapagpatapos daw po ng mga mag-aaral na magsasakang natuto sa self-mechanization at inbred seed production. Panoorin po natin ang isa pang report ni partner Jojo Sikat sa ating palatuntunan. Yes! Parang Jo, gaano ba kaganda ang mga kursong yan na natutunan ng mga magsasaka sa ating bansa? Go ahead please. Mahigit sa 30 mag-aaral ang nagsipagtapos sa Villar Sipag Farm School na halos lahat ay magsasaka at mga leader ng kooperatiba sa kanilang lugar. Ang 33 mag-aaral ay nagtapos ng training sa farm mechanization at inbred seed production ay mula sa iba't ibang bahagi ng bansa na sila naman ang magte-training sa kanilang mga lugar ngayon nagsipagtapos na sa pagsasanay. Sa panayam dito kay Reynaldo Pahe, 48 years old, isang magsasaka at chairman ng kooperatiba ng Maalsada Pisco sa kanilang lugar sa Region 8 sa may barangay Dapdap, Alang-Alang, Leyte. Malaking tulong sa kanilang lugar yung kanyang natutunan sa makabagong teknolohiya ng pagsasaka. 5 hektarya itong sinasaka ni Ginoong Peha sa kanilang lugar na dati ay sumasaka ito ng 70 sako ng palay kada hektarya. Dahil nga dito sa makabagong teknolohiya o makinarya na gagamitin sa pagsasaka, ayon dito kay Peha, aabot sa 120 hanggang 150 na sako ng palay ang aanihin mula sa kanilang natutunan dito sa Villar Sipag Farm School. Iginit pa ni Peha na yung natutunang inbred seed production ay makakatulong sa kanilang pananim kung saan hindi na sila bibili ng mga seeds na tulad ng hybrid seeds na sobrang mahal ang presyo sa merkado na aabot sa 1,150 pesos kada 3 kilo. Ayon dito kay Ginoong Peha, tamang pag-aalaga at pagpaparami ng binhi. Oo. Anong klase yung sinasabing mechanization? Yung mechanization, yung benefits na makukuha ng mga farmer sa mechanization. Oo. Less sa gasto sa labor at saka
makakasave ng at least 10% sa mga natatapon na ano. Nagpasalamat naman itong si Peha kay Senadora Cynthia Villar dahil sa advokasya at tulong na ginagawa sa mga magsasaka. Aniya bukod sa libreng edukasyon, nagbibigay din ng libreng pabahay at pagkain ng Villar Sipag Farm School habang sila ay nagsasanay sa farm mechanization at inbred seed production. Ayon dito kay Villar, ang 5 araw na training ay magsasanay sa mga magsasaka upang maging competitive sa ilalim ng Rice Tarification Law. Aniya ni Villar, may inilaan ng gobyerno na 1 billion peso para sa Rice Competitive Enhancement Fund upang turuan ang mga local farmers na gumamit ng makabagong teknolohiya sa pagsasaka para mas maraming maaning palay sa kanilang pagsasaka. Ayon dito kay Villar, ito kasi yung sample ng training program para sa rice tarification, di ba? At saka yung Rice Competitiveness Enhancement Fund. So, di ba ang provision doon, magbibigay tayo sa TESDA at saka sa Agricultural Training Institute, PhilRice at PhilMec ng 1 billion para i-train natin ang mga farmers all over the Philippines through the farm schools and through yung other like co-ops and association of farmers. So yung dumarating dito, ito na yung training the trainers. Sila yung magtuturo doon sa lugar nila. Mga dumadating dito, either representative ng co-op o representative ng farmers association or may farm school sila or local government. And then sila yung trainer, sila magtuturo doon sa mga farmers about mechanization at saka ang production ng inbred seeds. So, para iyon ang tutulong para maging competitive sila sa mga imported rice. Kasi ang problema nila, dagdag pa ni Villar, bukod sa pagsasaka, tuturuan din ang mga farmers na maging seed growers na maaaring mag-engage sa seed production. Ito, si Jojo Sikat nagulat para sa Leader News Philippines. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Buti pa si Senadora Villar, no? Merong oras na pansinin ang mga magsasaka. Ano kaya siya na lang ang sekretaryo ng Department of Agriculture? Actually, yung Department of Agriculture ay parang dissatisfied ang Pangulo. May isang statement na nakita at nabasa na puros daw hangin lang yung Department of Agriculture. May ganong statement ng Pangulo patungkol po sa departamentong yan. But you know, kidding aside mga kaibigan, ang gobyerno dapat ay nakafocus sa food sustainability. Yan. Kasi kung ang bansa ay kayang pakainin ang sariling mamamayan at mananatiling busog at malulusog, mas magiging produktibo po ang taong bayan at makakagawa ng mas mga kapaki-pakinabang na bagay. Balikan po namin kayo sa pagpapatuloy po ng ating palatuntunan. Mga reports pa rin ang ating iraraksada. Magbabalik si Errol Dacame sa Kamaong Asero. Bring your business over 1 million TV or online. Reach your target customers anytime, anywhere. Your brand on TV or on the web. Get more customers and grow your business. Advertise now.